Hello mga besh at mga moms! Welcome back sa aking channel. It's me again, Kar. Para sa video natin today, may nag-request ng tutorial para daw sa new normal. Yes, kung nanonood ka, Ma'am Sheila, thank you sa suggestion mo. Actually, mga 2 months ago pa niya na-request. Nahuhook na naman ako sa K-drama. Katatapos ko lang sa Reply 1988. At ang tagal kong natenga kasi kakapanood. Anyway, tapos pala, recently, tinag ako sa Instagram ni Mom's Des. Thank you, Mom's Des. Sign na ito na dapat ituloy ko na yung tutorial na sinuggest ni Ma'am Sheila. Anyway, so nag-practice ako ng isang araw at pinost ko siya doon sa aking FB page. Kung hindi pa kayo naka-like or naka-follow, please follow my page or like. SkinKarr, yun lang, sa FB. Ayun. So, tinesting ko lang naman talaga siya and mukhang nagustuhan ng mga moms and nag-request na talaga sila ng tutorial. Itatry kong i-remake yung look na yon. Ito siya. And, sana maalala ko kasi practice lang siya and hindi ko masyadong pinag-isipan. So, bahala na. Sana mas maayos yung kalabasan nung look ngayon. So, ayan. Sige, mag-start na tayo. So, una natin gagamitin ay eyeliner. Kailangan natin ng eyeliner kasi magta-tight line tayo. Mahirap mag-tight line. Hindi pa ako expert and nagpa-practice pa lang ako. Ang nagagawa ng tight line ay ginagawa niyong wider yung eyes at nagmumukhang mas makapal yung roots ng lashes natin. So, saan ba yung tight line? Dito sa upper lash line. May iyak-iyak pa ako nito, sigurado. Lapit na lang ako sa camera para makita nyo and meron lang akong mirror sa ibaba. So, ang ginagawa ko is, ginagamitan ko siya ng cotton buds and saka ko siya i-fill. So, titingin lang ako sa ibaba and then i-fill ko yung upper lash line. Ayan, no? Napipikit-pikit pa talaga ako. Wait lang. Inuuna ko siya kasi pag naka eyeshadow na ako, tapos saka ko siya gagawin, naiiyak ako, nasisira yung eyeshadow and kailangan ko kasing i-touch yung aking eyelids. Kaya, mas recommended ko na mag-tight line bago simulan yung eyeshadow. Ayan, tapos na. Ang bilis ko ngayon. I'm so happy. Sige, magkilay na lang muna tayo. So, ano ba yung ginamit ko na kilay? So, ito yung palette na ginamit ko dun sa look na yon. And, ang ginamit ko ay itong dark brown shade. By the way, ito yung NYX Away We Glow. Ayan. Tara! Okay naman siya. Papakita ko sa inyo yung swatches. Hindi masyadong kita kasi hindi masyadong pigmented, bes. Gusto ko ng bagong palette. Paano? Pero yung iba naman, okay naman. Katulad nito, yung goldish. And itong greenish, okay din naman siya. Ayan, nakikita nyo ba? Pero ang goal ko talaga kasi ay itong medyo orangey peachy ito. Kaso, hindi siya effective, bes. Ito pa naman yung habol ko sa palette na to. Anyway, hayaan na natin. Subukan pa natin yung ibang shades para makita nyo. Saan pa ba? Tara! Okay naman yung the rest except dun sa gusto kong shade. Anyway, sige, mag-start na tayo. I-prime lang muna natin yung eyelids natin using concealer. Wala akong eye primer. So, sana makabili ako eye primer soon. So, ayan, na-prime na natin yung lids natin. Pero unahin na natin, hayaan natin siyang mag-set and unahin na natin yung kilay. So, ang ginamit ko is itong darker shade. Wala, number 10. Wala siyang pangalan. 1, 2, 3, 4, 5 ang nakalagay. Anyway, kukunin ko tong shade na to.
And then, i-feel ko yung dulong part ng kilay. Okay na yung dulo ng brows natin. Ay, may sparse area pa. Light-handed lang yung pag-fill para hindi siya masyadong magmukhang makapal. Ayan. And then, ginanon-ganon ko lang. Kukunin natin tong lighter shade. Para sa harap na part. So, ayan na yung itsura niya. Dark masyado, pero yan kasi yung ginamit ko dun sa look na yon. Full na yung brows ko, kaya light strokes na lang. Okay, after ng ating kilay is eyeshadow na tayo. So, ang gagamitin ko, actually, ang natandaan kong ginamit doon ay itong dark brown. Itong isang brown na to. Ito yung natandaan kong ginamit doon eh. So, actually, nag-transition muna ako. May pa-transition si ate mo. Ito yung ginamit ko munang transition. Ewan ko kung tama ba siyang pang-transition shade, pero siya yung inilagay ko doon sa aking eyelids muna, bago ang lahat. Parang nagka-glitters ata kung anong daliri ko, pambihira. Anyway. Using this blending brush. I think blending brush siya. So, ito yung kukunin natin. And then, inilagay ko siya dito sa outer V. And, binlend ko siya paloob. So, ang ginagawa ko, pinalalampas ko lang siya kasi hindi nga siya nakikita. So, dun sa socket, eye socket natin, mararamdaman niya yung buto. And dun ko lang siya sinispread. Ayan. Ganyan. So, okay na yan. Ang next na gagamitin natin is itong shade na to. In shimmery shade siya. Tada! Ilalagay natin siya doon sa loob na part. Ang ginagawa ko ay idadrag ko siya pataas. Para kahit mag-straight look ako, makikita pa din siya. Siguro hanggang sa 1/3 ng eyelids lang. Ayan. And then, pahirin ko lang yung daliri ko. Kasi, daliri na lang din ang gagamitin ko. Actually, doon sa makeup look na yun, gumamit ako ng green. Ito. Hindi lang siya masyadong halata, pero may green siya sa pagitan actually. Ito yung itsura niya. And ilalagay ko siya doon sa gitnang part. Ang problema ko dito, nagkalat yung glitters niya. And then, sa lower lash line, ang gagamitin natin is the same na glittery one, ito, sa lower lash line. Ayan. And, ang ginamit ko naman sa aking golden muta is itong whitish na shimmer shade. Ito yung itsura niya. Sarang!
Ang issue ko lang actually sa palette na to, bukod sa hindi masyadong pigmented yung ibang shimmery shades, ay may pagka-powdery and may fallouts. So, kaya inuna natin yung eyes before yung ating concealer kasi ang tendency niya is mag-stick dun sa concealer. So, ayan. And then, maglagay muna tayo ng eyeliner. So, ito yung Careline Graph Ink. Ito na yung bago kong favorite. Ayan. So, okay na ang ating eyeliner. Boom. Pero, hindi pa rin talaga ako masyadong expert sa pag-eyeliner. Nahihirapan pa akong pantayin sila. So, sa akin, okay na yan. And, what's next is, maglagay tayo ng eyeliner pencil sa lower lash line. Pero, ang ginawa ko doon is hanggang half lang. So, ayan. Parang i-connect nyo lang siya doon sa eyeliner sa itaas ng inyong mata. Okay, we're done with the eyes. Okay na, may nakalimutan pa ba ako? Nakalimutan ko ay mascara. So, mag-curl muna tayo ng lashes. Hindi na ako gumamit doon ng false eyelashes kasi parang medyo pang everyday lang. Masyadong palaban pag naka-false eyelashes tayo. Kasi yung eyelashes na meron lang ako ay isang klase lang. At siya lang yung lagi kong ginagamit. So, medyo makapal siya. So, hindi na lang ako naglagay para hindi naman siya ganun ka-dramatic. And then, kahit anong mascara lang, bigay lang sa akin tong mascara na to. Estee Lauder pala to. Hindi ko alam. Ngayon ko lang binasa ko anong tatak niya. Pero parang mas gusto ko siya kasi less clumpy siya kaysa dun sa ginagamit ko na Revlon. At syempre pa, gusto nating matakpan yung ating mga eye bags dyan. Yung taas na part lang kasi hindi man kita pag nakamask. Hindi ko talaga nilagyan ng makeup yung the rest ng face ko doon kasi doesn't make sense. Sayang sa makeup, bes. Wala naman makakakita, mapapahid lang siya doon sa face mask, di ba? So, iset lang natin yung ating concealer under eyes. So, gamit tayo nitong Nichido na final setting powder. And yes, that's it! So, yan lang yung ginawa ko doon. Hindi na ako naglagay ng lipstick kasi noon naglalagay ako ng lipstick pero nasasmudge lang best, diba? Aminin nyo. Magsasmudge yan not unless color stay yung gagamitin nyo. Pero kung ordinaryong lipstick at magmamask kayo, magsasmudge at magsasmudge yan. Wait lang, finalize ko lang ang aking look and I'll be back. Ayan mga mom, so tapos na ang tutorial na to. Hindi ko na lang tinanggal kasi wala naman akong makeup under. So ayan, tipid tayo sa makeup ngayon. So kung may maisip kayo na suggestions, ayan, please let me know sa comment section. Tapos gawin natin yan. Please like this video and subscribe to my channel. See you on my next video. Bye!